Sa this video, magluluto tayo ng ginisang kalabasa at saka okra. So, unahin natin ang sibuyas at bawang. Saka ilunod na natin yung gulay na may kasamang okra at kalabasa. Ayan. So, isago na nato mga idol. Isago. So, ikarawo na to para magmukhang lamig. Char. Ayan. So, muna yung utan. Ito yung gulay na ulam namin ngayon. At saka, piniritong isda. Ayan. So, gisagol na ako dadyon ang duha kay maragdugay ni makuan. And then, lagyan natin yan isang basong tubig. Ayan. Isang basong tubig. Ayan. Pa natin. Ayan. Pagkatapos yan mga idol, ilalagay natin yung pinirito na isda kanina. So, ayan. Si mama nagprito, ako naman nagluluto ng gulay. Ayan. So, hintayin natin na kumulo at maluluto yung gulay dito sa pinaglalagyan natin or pinaglulutuan natin. Ayan. Ayan na mga idol, kumukulo na. Or titingnan natin yung niluto natin gulay. Ayan. At saka lagyan natin to ng kaunting tuyo para magmukhang ginisa. Ayan. So, lagyan natin ng kaunting tuyo. Ayan. Hindi to coca. Hindi to soft drinks, idol. Ano lang po. So, at saka, ayan. Karawa na to. So, kunting kimbot na lang, maluluto na yung gulay. Sabay-sabay na silang maluluto. Yung okra at saka, kalabasa natin. Siyempre, atong tilawan. Kaya atong timplahan. So, this gulay is brought to you by Maggie Magic sa Char Social. Yan. So, atong ihulog kay gamay naman naman. Punta, atong karawon. Dapat pag magluluto kayo nakasmile. Perfect na siya, masarap. So, takpan muna natin at pakukuluin, tsaka natin ilagay yung piniritong isda. Tingnan natin yung niluluto natin kasi luto na siya. Ayan. So, parang luto na siya. Wait lang. Kunting kembot na lang ay doon maluto na yung gulay. Ayan. So, parang matigas pa siya. Ayan. Ayan. Konting-konti na lang. Maluto na yung gulay. So, parang luto na siya. So, feel ko lang luto na siya. So, at this moment, titingnan natin, parang luto na siya. So, ilalagay na natin yung isda na dapat ganito lang. Ayan. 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 At saka takpan.